Okay, murag na satisfied ko siguro kay certified banggod. Oo. Murag na satisfied siguro ng mga tao diha. Nakasabot ba mo tanan? Kamu diha sa likod nakasabot ba mo sa gi-explain? Kuya kay nani. Nakasabot? Ay nakasabot gid pero dili tanan. So, salamat sa inyo mga kon. Doon na pa ba mo mudugang? Doon na ba mo speak na mudugang ani? Speaker? Speaker. So, pero doon ako napansin kang Ma'am Gayna. O, doon na siya gilibod. Ang kantong committee 300. Ano ba ito, Ma'am? Kami dyan, nag-iwan siya 300 dito eh. Pero hindi niya sinabi kung ano yung 300. Oo. Magkapatid. 300 na magkapatid. Okay. O, yan. Para maintindihan lahat, no? Okay, maraming salamat po sa inyo. At kinagagalak namin talaga yung pagdating ninyo kahapon at saka ngayon na naipaliwanag nyo lahat. Yung kung ano ang ibig nyo sabihin, anong gustong mangyari. Dahil yung mga sinasabi ng ating presidente na federalismo. Ang Knights of Rizal, kung tutuusin federal na itong ginagamit dati pa, nung pagpundar pa nito. Dahil ang mga pagsisikap ng Knights of Rizal kumbaga kabuhayan ng sariling mga tao, ng sariling mga opisyal at hindi nag doon sa gobyerno. Hindi kami nag-aasa sa gobyerno kundi yung mga kung ano naman ang kinikita ng Knights of Rizal dito lang sa sariling komunidad. Hindi pinapalabas kung meron man may binibinta ibabayad lang din dun sa inuutang. Ganun yun. Pero kung sa operation, sariling talaga. Kung titingnan natin is federalism talaga siya. O ganun ang buhay ng Knights of Rizal. So, maraming salamat. At ngayon, atitigil natin to. At mamayang hapon, mayroong programa na convention and election. Dahil ito na ang last quarter ng Knights of Rizal, mag-i-elect naman kami ng panibagong opisyal. So, siguro, naibigay naman nila lahat yung mga nila. Kung baga sabihin natin na katuyuan, meron pang idaridag si Ma'am. Ma'am, sa'yo to. Dito lang po. May idadagdag lang po ako. Kasi po, in-organize natin ang bawat barangay. Kasi ang sabi ni Tatay Digong, mag-umpisa daw tayo sa barangay. So, sa barangay, nagkukuha kami ng mga officers na mapupunta kayo sa kategory na direct. So sa positioning natin, considered kasi mayroon naman kayong grupo dire, considered na yun, ilalagay natin sila sa taas. Pero ang sa barangay, hindi nyo pa nakuha ang bawat barangay na nasasakop sa Caraga. Kasi ako din ang nagdadala ng Caraga. Kaya lang siyempre, inapunta natin si Master, na siya na ang president ng tribo. So magkipag-coordinate na lang ta sa kanya. So halimbawa, mayroon si Dato na na-appoint, iko-coordinate din niya sa amin kasi kami po yung nag-aayos sa encoding. Doon po sa computer para na po sa system para talaga nakikita kung sino po yung naka-align na makikita siya sa system. So ito po, una-una, mayroon tayong dito tayo sa barangay. Ito yung barangay. So may yung label dito. So kasi nga sa EEP Reservist, siya yung second lieutenant. So yun po. So ito yung ginawa namin sa barangay chairman, and then meron kaming chart. Meron tayong dala dyan. Okay. Meron kaming chart na ibibigay sa bawat barangay kung sino po ang inyong i-appoint doon po sa magiging chairman ng barangay. So kayo na po yung may responsibilidad sa pagkukuha. Siyempre yung kukunin nyo, yung talagang loyal sa inyo. Kasi hindi po basta-basta ito. Baka mamaya nag-aaway lang kayo or hindi kayo nagkakasundo. Wala ding mangyayari doon. Lalo na kasi dito po sa CRIP na ipinaglalaban yung po yung sa agriculture. So mas maganda kasi ang una nating proyekto is sa agriculture.
So lahat po ng benefits na pumapasok na dito ay nagmumula sa barangay. Kaya ang barangay ang katuwang natin sa lahat ng gagawin dito sa taas. Kasi wala si barangay, wala din si taas, wala tayong tatrabahuin. Kaya lahat, mayroon tayong tao na nakalagay talaga sa barangay sa positioning na ibibigay sa atin. So, yun lang po yung pare-remind ko lang. Mayroong kaming chart. Ano ba yun? May dala ka? Okay. Mayroon siyang requirements sa kada barangay. 21 ka-officers. From chairman down to, sa baba na mayroon kayo dito nakikita. Ganito yung forma ng chart. So, wala kasi tayong para nakikita ng lahat. Pero mag-iiwan kami doon kay Master para siya na po yung mag-distribute doon sa bawat barangay. And then, lalagyan nyo sa positioning kung sino po yung i-appoint nyo. And then kami po mag-issue ng ID and then sa authority nyo para kayo temporary office doon po kung sino yung po yung chairman sa inyong barangay. And then, huwag kayo matatakot kasi po tayo ay kinikilala na. Dito sa chart, mayroon tayong group of leaders or elders na pong ilalagay dito. And then, mayroon po tayong legal. Kung mayroon kayong attorney, maganda. Kung wala naman, yun na po yung customary. Mga nag-aaral ng customary law. So, yun po yung pwede niyong ilalagay doon sa bawat barangay na kaya mabubuo ang inyong isang grupo or officialis. So, ito naman sa mga kung mayroon kayong mai-recommend or may nyo sa matataas na posisyon, mayroon siyang potential, magaling siya, or mayroon siyang, kahit na wala kasi, wala tayong discrimination. Kumbaga, wala tayong pinipili kung anong pinag-aralan mo, pero nakikita mo may abilidad, or mayroon siyang kapangyarihan na talagang kaya niyang magdala or magagampanan niya ang trabaho na nabigay sa kanya ng posisyon. Titingnan niyo kung sino niyo inyong may appoint na magpipit po dito sa ating chart. So, tanawa, makikita nyo, marami tayong mga pinalagay ng mga officialis. So, kung sa inyo naman dito, mayroon naman kayong criteria, pwede na kayo isang grupo na mailalagay dito sa taas. So, kung anong barangay ka, halimbawa, nasama ka sa taas, yung barangay mo, pwede ka na mag-organize dun sa barangay mo, na kukuha ka na iyong officer na chairman na pipiliin mo na ilalagay sa kanyang kabuuan ng buong officials sa 21 na ma-organize ka sa inyong barangay. Ipangalawa, pag nabuo na inyo yan, kasama niyo po yung inyong project proposal, ano pong tatayo dun sa inyong barangay kasi nga sa agriculture tayo, pwede kayo magpasa din ng inyong proposal. And then, officialis, lahat ng officialis, meron po yung mga requirements. Required din namin na magkukuha sila ng NBI, police clearance, barangay clearance, at birth certificate. Kasi kailangan namin mapatunayan na ikaw ay isang Pilipino. So dito po, kasi magbabase po tayo doon sa inyong birth certificate. Kung wala naman, pwede kayong mag-let registration, hindi ko consider naman din namin. Diba? So gano'n lang. Siyempre, mayroong iba dyan, magpapa-assess lang, musunada siya, magaling siya, pero wala siyang ganong requirements, pwede nyo itulungan, mag-assess kayo sa kanila na magtutulungan sila na nilalagay natin sila sa positioning. So ito po, kasi ni-record na po sa atin kung sino po yung mauna, pwede na rin makapasa sa buong grupo sa 21 ka mga officialis. So, sa inyo na yan, kay Sir, kay Master, pwede na lang din yung ipasa para naaayos niya yung nasa taas na hindi pa kumpleto sa level na dito sa taas sa level na to. So sa barangay, kung nabuo nyo, ipasa nyo na rin forward sa amin para po dun sa encoding. So yun lang po, maraming salamat. Thank you po. Okay. Napay ilusunod na mo kan murag wala na no. So, pangtanong ko na ito ang kusina, tanam na ba? Pangtanong na daw. Kayo, una pa, akong ihatag sa kumbo ang atong paglingaw.